So, ayan na po mga kaibigan. Unboxing the electronic keyboard. You need help? Unboxing the electronic keyboard. Wow. Pero pag si Tito Bento, nabuksan na agad. Yung bubble wrap kasi sayang. Puputokin ko pa yan. Tumulong na po ang lola. Ayan. Success ang 13th birthday niya. Dahil how many years daw na wala siyang regalo? Grabe naman, ilang years talaga walang regalo. Grabe naman, kahit pa t-shirt meron. Magkano? 200 t-shirt? Uy, 500 naman. Ayan, naka-record dyan. Wow! Ang daming bubble wrap nito. Bubble wrap lang habol. Layo ka, anak ko. Man, hila mo. Tsunami! Sinira yung box, wala akong malagyan yun. Ano ba? Uy, puta. Ano yun? Tayo kasi. Lahat ng tao. Ito. Bunso, labas mo nga. Yun na. Yay! Happy birthday! And na siya. After 10 years. Wow! May gunting. May keyboard. May ano. Siyang notes na ano? Notes. Power. Mic test. Hey. Aha. Remix. Saan to? Saan mo pinabak? Ano to? Ah! Jump strap.